Sa mga katropa, panibagong mukbang vlog na naman tayo ngayon. Siyempre sa episode na Susubo o Susuko. Susubo o susuko. Ayan, meron kaming inihanda ngayong crispy pata. Ayan, dalawang crispy pata. Ayan. Crispy pa. Tapos meron kami dito Dapat sa akin yung maliit. Galing ah. beef mushroom. Nga Tsaka watermelon. Tsaka rock melon. Yan. Siyempre yung kanin. Tsaka soy sauce. Yan. So mga katropa, ano pang hinihintay natin? Ano pang Kain. hinihintay mo? Kumakain na ako. Kain na na? Galing ah. Ayan. Ano ba? Uy, ay. Parang hindi ko maano to. Sa kanya yung maliit, sa akin malaki. Para sa inyo. Bigyan mo sila. Ayoko. Solohin mo yan. Naman. Lala. Creamy beef mushroom. HANIMACE #1. Kilala kong kaliskis mo. Oy. Parang lasa siyang burger steak. Ano ba yan? Creamy beef mushroom. Eh di wow. Up. Dapat pag mga ganito yung mga niluluto ni HANIMACE, hindi siya sumasama sa ano? Ano ka nasisira, ulo? Gusto mo ikaw lang? Mhm. Batok. Masarap talaga yung mga putok bata. Paano masabi? Parang fireworks sa bunganga eh. Galing ah. Mushroom. Sarap. Yes. Baka matanggal brace mo dito, Han. Huwag mo masyadong kainin yan. Bakit? Baka matanggal brace mo. Kilala kong kaliskis mo. Oy. Kain lang tayo. Wala masyadong daldalan muna. Kuha yung balat. Thank you.
Ay, Init. Aray. Init. Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh. See, uusok pa. Sus Mariosep, Marimar. kakaluto ko lang kasi. Galing ah. Sarap talaga nito. Premium beef mushroom. Hindi totoo yan. Parang burgers din. Bola lang yan. Grabe. Sarap. May laman. Init. Aray. Uy. Uy. Yung usok-usok pa. Kain ko. Ano ko itong ano, crispy meron din tong collagen. Oo. Parang yung Adidas, yung paa ng anak. Mayaman sa collagen. Sarap. Napapalaban yung brace. Init. Shit. Galing ah. Init eh. Sarap ba? Hindi. Hindi. Huwag ka nang sumama sa susunod. Okay. Baka matanggal yung place ko eh. Sarap. Mga katropa. Focus ako ngayon sa kain. Wala yung luto. Ito na lang ito. Hindi malaman tong
Kalambot na. Minadali. Lamang kasi ito. Yung pinaka-ano, sa amin halos yung tabaw. Lagi kasi. Yeah. Taba ito eh, taba. Nakadikit yung laman sa ano, taba. Kaya makuha. Kaya makuha. Pagod ang ulo. Ano to? Kinain mo na ba to? Baka mamaya sinubo mo na. Ano ka nasisira, ulo? Yung parang goma. Ano to? Wala lang kanin. Makain. Ano? Busog na ako. Sumusuko na si Colette, mga kadropa. Harap ng kalabasa. Ano ka nasisira, ulo? Rock melon yan. Ako meron ba na? Kala ko kalabasa. Yung na? Sa ipin ko. Maano siya yung parang goma. Ano ba parang goma yan? Hmm. Ano yan eh? Yung braso ni ano? Maki Dalupi. Galing ah. Tumigas na. Sa One Piece. Tamang kain ng tsaka mga katropa. Kami? Naman na.
Masyado magtahimik si Kulit ngayon. Mukbang to eh. Ako tahimik ka lang. Yung mukbang, may kasama siyang konting daldal. Hindi, ginagaya ko si Nung sabi ako food trip, yung lalaki doon. Tahimik lang siya, yung asawa niya lang yung nagsasalita. Baka manibago sila sa'yo. Meron kasi ako ngayon guys. Ano ka nasisira, ulo? Merong Meron akong topak ngayon, mga tropa. Galing ah. So, paano mga katropa? Wait lang, lagi mong tinatapos. Paano mga katropa? Magpapaalam na si HANIMACE TV. May tira pa. May tira pa kami isa. Actually, wala na siyang balat. Kakainin naman namin ito mamaya. Tapos ito, isang Iimay pakuan. natin. Kasi, Meron pa. masakit sa brace eh. Medyo matigas yung pagkakaluto ko. So, hindi masyadong kaya ng brace. So, yung mga katropa, kung nagustuhan nyo yung video na to, don't forget to like and subscribe to HANIMACE TV. and click the bell notification para lagi kayong updated sa aming mga bagong videos. So, mga katropa, see you on our next